Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa apat ng sulok ng mundo, kayo po ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe palagi. At Diyos na po ang balang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas na ang YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, maraming salamat po. Mag-subscribe lang po kayo at like and share at pagpindot na rin po ang bell icon. Ang ipagkakalob ko po sa inyo ay nag-request po sa akin na yung pangkonsagra sa lahat ng mga gamit. Pakalob ko po sa inyo para makakon nyo po. Yung mga baguhan po, hindi po nakakakon pa ng pangkonsagra, share ko po sa inyo, Hiwaga ng Pangasinan po. Ito po ay direkta na po na wala pong dasal na kanyo lang po. Usalin po ng isang bisis lang naman po at po sa gamit. Ang pangkonsagra po na ito. At bago po ang lahat ay palagi nyo pong isa po sa isipan na pag nag-uusap po kayo ng mga orasyon ay yung talagang focus po kayo sa sarili nyo at iwala po sa ginagawa po ninyo. At higit sa lahat po, huwag kayong kung may nagkukon po sa inyo na para kayong nakukan na sinasabi sa inyo ng mga asawa nyo na pag nag-spiritual po kayo, ganito, huwag nyo pong panyon, huwag nyo pong pasinin, kasi ituloy nyo po lang po ang pagdedebosyon nyo, pagdadasal nyo po sa Diyos Ama. At may kapalit po yun na pagkakalob sa inyo. Kung ano po yung kinakain nyo noon na medyo masasarap po sa pag nagdedebosyon na po kayo at nag-spiritual po. Maraming salamat po. Bago lahat po yung shoutout muna kay Juan. Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, commented. Shirley Oriola from Bicol. Brian Labisti, Jonix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Presley Abugkaw, Urchili, Tinet Ron, Angelica Bondok, Geraldo Jimenez, Jerita Palma, Elisiapel, Fight to Win, Ambrosio Bangalpo, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Pasido, Elpimia Pilipi, Ilmay, Triple E commented, Marina Arangis, Rory Kayago, Joan Bibbs, Nogits, Gillian Jake Provider, Osina Borja, Innerpick, Mucha Hunters, Nathan, Bert commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadijas commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Koy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landico, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Kyoto Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Milk Jam, Phoebe Porok, Tani Gianan, Joseph Nakada, Evelyn Volado, Antonio Suarez. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Sana po ay palagi kayo malakas araw-araw at mga sakit. Ang ipagkakalob ko po sa inyo ay yung pangkonsagra po ay pakaingatan po at gamitin po nyo sa tama. Ito po sa mga gamit pag nagkukonsagra kayo. Ang pan po dito ay yung pambinyag, pangkonsagra, pangbuhay, pag nagkukon po kayo ng gamit. Kaya ipakakalob ko po sa inyo kasi may nag-request po na i-upload ko daw yung pangkonsagra, pambinyag, pambuhay. I-share ko po sa inyo. Narito po yung pangkonsagra po. Narito po yung pangkonsagra. T. Igitor, Creministissimi, Pater Pergisum, Christum Pelium Tuum, Dominum Nostrum, Suplesis, Rogamus, Actibus, Iuti, Accepta, Habis, It Benedicas Domini, Dios Mios, Intispirabi, Competitor, Tisi Domini in toto cordi mio, Pimad, Modum Dama, Domits Kadal Pansya,
Gipuas, Miurod, Lamidok, Baldak, Aniriton, Metraton. Isang bis lang po usalin po sa pabulong po at ihip po sa mga gamit. Narito po yung orasyon po. Sana po pakaintindihan po, kayo nang bahala po na kukopya. Pag di nyo po mabilis po yung kanya, ulit-ulitin nyo po yung video para magets nyo po yung kwan po. At ang pagsulat po nito ay puro capital letters lamang po, lahat po ng mga orasyon. Capital letters lang po. Maganda po ito kung picturean nyo po, tapos ikopya nyo sa po, marunong po kayo po. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimut po mag-subscribe. Mag-like and share at pag-pindot na rin po bell icon. Maraming salamat po.